pong masayang umaga sa inyong lahat mga kaibigan. Ito po muli ang inyong palatuntun ng Adventist Med Facebook Live. At dahil Tuesday po ngayon ay Lifestyle Medicine Kitchen tayo. At ito po lahat ay hatid po sa inyo ng Lifestyle Medicine Department siyempre po ng ating ah, mahal na hospital. At ang ating pong hospital ngayon nga yes. ay nagsimula kahapon ay nagsimula. po ng ating 91st anniversary kaya maraming salamat po sa inyong walang sawang uh, pagsuporta at pagtangkilik sa ating pambaga-muta at sa ating kolehiyo. At tayo po ngayon ay resilient at 19 first no, at 91. So ngayon po tayo po ay uh, manalangin muna bago tayo magpatuloy. Maraming po salamat Panginoon sa tanging pagkakataong ito na sa buong sanglinggo ng aming pagdiriwang ng aming anibersaryo ay makakapaghatid kami ng isang uh, espesyal na lutuin para sa aming mga tagapakinig at tagasubaybay. So, ito pong aming uh, ipapakitang uh, putahe ay maging pagpapala sa lahat ng makakapanood po nito. At magiging magandang handa sa mga hapag, sa mga lamesa, mm -hmm. sa mga tahanan ng aming mga tagasubaybay para sa kalusugan ng kanilang mga mahalang sa buhay. Mm. So, po ang aming dalangin at pagpapasalamat sa pangalan ni Jesus. Amen. Amen. So, Thankful Tuesday. Talagang so, punog-punog tayo ng thankfulness this week. At um, sa Amerika, sa Webes, no? Thanksgiving, Thanksgiving. nila. No? Kaya tayo din dito po. Sa Adventist Medical Center Manila at Manila Adventist College ay Thanksgiving Day din natin yan. Kaya... Ang tabayanan nyo po. Pero ngayon, nakikita na ninyo kung ang ating uh, uh, iahatid sa inyong uh, lutuin. Ito po ay chickpeas with tomatoes, tomatoes and spinach. no? Ito po iahatid sa atin ng isa sa ating mga Lifestyle Medicine uh, staff at uh, health educators. Si Ma'am Michelle Villones, uh, that's my man. Happy Tuesday. Happy Thankful Tuesday sa iyo. Ayan po. Happy Thankful Tuesday po sa ating mga viewers. Ayan, at uh, talagang bumabata lalo si eh. mamay Mayl. <laughs> at ang bata ang tingin. Kaya sabi ni Ma'am Lady ay huwag daw i-partner si Sir Rodney. <laughs> Kasi lalo ka raw nagiging bata pa <laughs> si Rodney ang partner mo dito sa lifestyle medicine. <laughs> Kit. Yun po siguro nagagawa ng ano mga... So, Ngayon pa ma'am po. Dahil tayo, <laughs> tayo pagkamin sa na hindi available, papa-salamat tayo sa lahat ng mga relievo sa atin lalo sa last week. <laughs> Yes. Si Ma lady, maraming salamat. So ngayon po ay uh, ibigay natin ang panahon kay Ma'am uh, Miles. Ano ba itong uh, uh, chickpeas na ito? At ano mga makukuha nating uh, uh, vitamin at sustansya? Yes at paano natin ihahanda itong uh, lutuin ito. Yes. Yeah. So, ayan, ang bida po sa ating kusina ngayong umaga, hindi na talaga magtatago pa, kitang-kita natin, no, yung ating chickpeas or yung tinatawag natin, garbanzo. So, ito po ay nasa pamilya ng mga legumes or legumes, leg, legumes. Ayan po. So, ito pong mga to ay alam natin pag sinabing vegetarian, yung ating uh, diet, ito yung isa sa mga talagang hinuhugot na mga ano yung ingredients na dapat kasama sa ating diet sapagkat ito po yung tinatawag na plant-based, ito po yung pwedeng source, plant-based protein po natin, yeah. yung ating chickpeas. At ito po yung ating gagawin ngayong umaga ay napakadali at napaka talagang minimal lang po yung ating mga ingredients na kailanganin. Kaya swak, magiging swak na swak pa rin po sa ating budget. Uh -huh. Pero, syempre, masustansya at talagang masarap. Yun naman po yung gusto nating ma-achieve. At yung gustong-gusto din po namin is ma-enjoy nyo yung inyong kakainin. Kaya gusto po namin ituro, ito yung panibagong recipe. At aside from that, ito po kasing garbanzos, ito yung hindi pa gaano kadalas nakikita eh sa mm -hmm. hapag ng mga bawat Pilipino, you know? Correct. Bibihira pa lang. Madalas yung munggo, mm -hmm. di ba po? Ako kasi mamasa, mm -hmm. lumaki sa community na mayroong Indian Sikh oh. Temple. Oh. Uh, oh, yung simbaho po ng Bumbay. Oo, oh, oh, ito madalas. So, eh. Doon ko unang nakita itong garbantos. Garbantos. No? So, talagang ito ay very staple mm -hmm. food, food kasama nung kanilang uh, chapati, nung yes, kanilang roti. Yes, partner. Uh, <laughs> ito ang kapartner. Kaya bata pa lang ako, uh, na, naririnig ko na at natikmang ko na itong... Mm -hmm. uh, Kamusta pero po Pero sa bahay namin, mm -hmm. hindi ito niluluto. <laughs> ano? Hindi no? kami nagluluto po uh -huh. nito. No? kahit na yun, mm -hmm. no? ngayon, yon ano, ngayon, parang nahi mahirap hindi siya, Ganun ka, hindi sa kasama sa recipe for mm -hmm. the whole week, bihira. Yes. No? So, so, siguro po, subukan natin itong yan. matutunan itong recipe na to. Alam And ko, maraming nakaka-relate sa akin. <laughs> kaya totoo po. ito po, sana mainganyo tayo uh -huh. na maging bahagi ito ng ating weekly yes. Uh, menu. Opo. Uh -huh. Actually, last uh, week po, yung ating ginawang recipe din is ginamitan po natin ng ating uh, chickpeas o yung ating garbanzos. At talagang maraming mga uh, comment tayo mm. natanggap na talagang nasarapan po talaga at nasubukan itong recipe din na ito. Yeah. So ngayon po ay panibagong recipe yung ating matutunan para po talaga uh, ini-encourage namin kayo na subukan gamitin o oh, i-maximize e po. Ito po kasi murang-mura po itong mabibili. Kung ito po ay mabibili ninyo, pwede sa palengke, yung, uh, yung hindi pa puluto, yeah. yung dry, dry, yung ano po. Dry na ibababa oh, like, mo mo. No? Or pwede naman po in-can. So pag in-can po, like mga 20 plus. Ito pong atin ay, uh, since wala po akong nahanap nito, hindi po nakabili sa palengke, ito po ay yung sa can. Hinugasan po. Mura lang. Yes, no? 24 pesos. Wow. Isang lata po nito. So, imagine niyo po, Uh, pwede nyo ito ihanda sa tanghalian, sa gabi, dinner, ito na po yung pwede nyo kainin. At talagang buong-buo na yung meal, complete meal na na masasabi po. Dahil may carbohydrates tayo at yung source po natin ng protein. At syempre yung fat, no? healthy fat naman ito. So, hindi na po natin papatagalin pa. Simulan na po natin, Sir Wilson. So, syempre, ano po yung mga ingredients o kakailanganin? Unang-una yung ating chickpeas o yung ating garbanzo. So bakit po natin ito ibinida ngayon sa ating kusina? Sapagkat masasabi po natin na ito po ay isang power food din. Bakit? Dahil po ito ay cholesterol-free. So, lahat naman po ng mga gulay, mga plant-based na pagkain, uh, wala po yung kolesterol. Kaya, ito po yung safe na safe po natin matatawag. Mataas sa fiber at ito po sa protein na tinatawag. Kaya, maganda po yan sa digestion, maganda po yan sa ating puso, at even po sa ating mga, mga diabetic na, ano, diabetes na mga mm. kaibigan, maganda po siya in controlling blood sugar kasi po mababa yung kanyang glycemic index. Ayon. Hindi po siya uh, mag-shoot up. Okay po? So, ayan yung kagandahan niya. So, imagine niyo po, yung isang uh, cup nito ay 210 calories. O, so, halabihin natin, siyempre, eh, syempre, sasangkapan pa yan. So, like, mga half cup lang yung po natin. Ito din yung kagandahan dahil sa taas ng fiber niya, you are feeling full. Busog na po kayo agad. Kaya maganda siya sa mga nag-weight loss nating Uh, mga kaibigan. Susubukan niyo po. Bakit kaya sa cheek piece ang tawag? Oo oh, nga po eh. Yung, pero... pero... Ah, parang kasing piece niya eh. Oo. Cheek. Siguro po assignment yung natin pala yun. Kasi <laughs> may dalawa siyang ano eh. <laughs> cheek. Yung cheek sa ating mukha. Cheek face. Mm. ah <laughs> Pwede siguro siya parang uh, chicken uh, ball. Yes. No? Pwede po. Parang kasi protein eh. Totoo po. Actually, yun nga po, ano siya, meat substitute uh -huh. po natin siya since it has a nutty flavor po. yung yeah. And yung texture niya parang medyo ano po eh, yung grains talaga. So, magandang-maganda po siya. Aside from yung gagawin po natin recipe, ang ginagawa pa po, po dito, ginagawang salad, sinasama po sa ating mga soup, sa stew, at yung tinatawag po natin yumus or hummus, uh -huh. ba? yung enunciation uh, nun. So, uh, ginagawa po siyang mga dip mga sauce. Sausawan. Sausawan po talaga. So, napakadaming use po. At simpleng ito pong gagawin natin ay napakadaling preparation po ng ating chickpeas. So, ano pa pong kakailanganin natin? Ayan, nandyan po yung ating... Ito po ay optional po yung ating oil. Pero ang gagamitin natin yun, syempre yung ating water. So, pwede na po natin sigurong painitan. Yung i-preheat na po natin yung ating uh, pan. no So, ano pa po? Nandyan yung ating uh, isang peraso po ng ating sibuyas syempre, yung ating uh, garlic, ito pong ang garlic natin hindi lang two, two cloves po, no? Kasi, syempre, mahilig tayo sa garlic at talagang gusto natin mas lumabas yung lasa niya. So, ginawa ko po siyang apat, dinoble ko po siya. At, ayan po, half finger length ng ating fresh root ginger. Nung ating luya, siyempre po, ito yung fresh na talagang pampaanghang at talagang sumisipa, no? At, Ayan, two mild chili. So, depende po sa gusto ninyong anghang. So, meron po tayo dito sili. At the same time, yung ating uh, half teaspoon ating turmeric, half teaspoon ng ating ground cumin, four tomatoes. So, ito medyo ngayon sa panahon po natin medyo <laughs> ginto. ginto yung ating presyo nito. So, at least maka two to three tayo na tomatoes. Pwedeng-pwede na po yun. So, ito po yung natural nating MSG no umami flavor at the same time napakayaman po sa lycopene, vitamin A at napakadaming antioxidant pong kabilang dito kaya solve na solve yung ating uh, yung health natin dito. So, igigisa lang po natin yung ating syempre bawang, sibuyas at yung ating luya. Ayan, napakadali since na chop na po siya na ahead of time. So, yun po, napakadali lang ng preparation nito once na na-ready na yung ating mga ingredients. So, nandyan din po yung ating 2 uh, tomato puree. Pag wala po, pwede tayong gumamit ng tomato paste. So, andyan din po yung ating chickpeas at yung ating spinach leaves o yung ating colitis. Napakayaman po sa uh, napakadaming vitamina. Andyan din po yung ating magnesium, potassium. So, good for our heart health po sa mga hindi naman available yung ating kulitis, pwedeng pwede po yung ating native na talbos ng kamote o kayo ng ating kangkong, no? Yeah. So, wala pong problema. Kung ano pong available sa inyo, ay pwedeng pwede. Huwag po kayong matakot na pag-eksperimentuhan. Mag-explore po tayo ng ating mga ingredients. Ibang ingredient. nagagawa ng green no? yes. sa ating mga diet. Kaya Totoo maganda po. po siyang isama na hindi siya masyadong nakaka-apekto sa lasa ng ating main uh, Uh, ingredient, which mm -hmm. is, which is uh, chickpeas or oh, yes. yung ating garban Opo. Oh, so, batiin natin si Ma'am Eden Elisa. Ayan! Hi, Ma'am Eden! <laughs> Happy morning. Baka po ay... <laughs> si Ma'am Imelda Mindoro, watching from San Pablo City, si Ma'am Israel Ignacio, si Sonia Aliling. Ayan po. Thank you for watching. Si Ninang Betty Prias. Uh, Happy Thanksgiving din sa inyo dyan. Although tapos na sa Canada, no? Mm -hmm. And then si Ma'am Cecil Panugaw. Hi. Ito, magandang magluto to. Wow, si patikin po. And then si Ma'am uh, si Ma am Amelia Garcia. Yes. So, Kayo man? po, anong recipe nyo ng chickpeas na yeah. pwede nyo i-share, no? Dito po. Feel free po i-comment nyo po yan sa ating comment section below para po yung ating iba pang mga viewers, mga online idea, community. No? Ano pong idea nyo? Actually, ito po, uh, madalas ginagawa po itong burger, Sir Wilson, eh. Mm -hmm, ito yung pinaka-base niya. At napakasarap po talaga. Samahan mo ng mushroom, no? Talagang lasan lasa mo. Kuhang-kuha yung meaty uh, flavor niya. At the same time, yung pinaka-texture. No? Gamitan lang po ng ating mga plant-based na pwedeng binder at Siguro po kayang-kaya lalo na sa mga tsikiting na mahilig sa burger of sa burger, mga sandwiches, may na naglalabas ng burger yes. no? yung uh, mga alam ko natin yung mga uh, burger chain, mm. or burger burger fast food mm -hmm. na no? meron na silang kanya-kanyang plant version. Plant-based, plant-based no? version plant-based version ng kanilang mga Uh, burgers. Yes huh? po. Nung nakaraan tayo sa Wilson, ay may ginawa dito yung mga ating healthy snacks. Mm -hmm. Natatandaan po ba natin? Pwede ninyong malikan yung ating uh, uh, video po, recorded video na nung si Ma'am Joy Fajardo, tama po uh -huh, ba? Yeah. Yung kanyang uh, burger, guilt-free burger na kung saan gawa yeah. sa banana peel. Yeah. Di ba po? Yung pinakapati niya. So, try po natin balikan at ano marami po kayo. Siyempre po, yung ating uh, tomatoes. Uh -huh. So, para talagang so, lumabas po mag, yung pinakapampalasa mag, uh, niya. Mag-gisa sa tubig, no? Water labas lang po labas yan. Labas labas din ang kanyang uh, amoy. Yes, since ang ating mga gulay naman ay may natural oil na yan. So, let us uh, allow it to talagang ilabas yung kanyang natural oil. Hmm. Ayan po. So, dito po sa studio, amoy na amoy mo yung usual na ginigisa eh. Aromatic hmm. na uh, amoy po. So, kung kayo naman po, uh, ito pong ating mga ginamit ng mga spices ay talaga po para ma-achieve o ma-enhance -ma pa yung flavoring itong ating niluluto. Pero kung ano pong available na meron kayo dyan, ay pwedeng-pwede po natin gamitin. Kung kayo po ay may dried basil, kung kayo po ay may oregano, so pwedeng-pwede din po yan gamitin yeah, rosemary. natin. Rosemary. Rosemary. So feel free po to explore at lalong higit naman kasi gusto talaga natin yung Then, lasa pa lang. At the same time, mabawasan yung paggamit ng salt. Yeah. So, di ba kahit kakaunti na si, lang. Ano, si no? Oo! Oh! <laughs> gamit <laughs> na, si na gamit. Si po. <laughs> uh, minsan din natin pinapansin niya sa supermarket pero oh, no, nakangiti yan sa atin napakadaming gamit no. at, uh, sabi nga ni mababas, alternative best alternative for salt, salt. So, para hindi tayo matukto sa salt mm -hmm. at sa kung ano-anong magic sarap dyan or uh, oh. or uh, seasoning na hindi yes. natin alam ang laman. Totoo uh -huh. po. Kasi po ngayon kami ay ongoing po sa ating CHIP program or Complete mm -hmm. Health impro Improvement Program. And marami pong testimony kami narinig talaga na kung papaano nila ngayon mas na-appreciate itong mga herbs and spices. Mm hindi -hmm. po naakala dati parang laging asin lang, nilalagay. Minsan, asin, yung lang, minsan yung may betchin no? pa nga na nilalagay mm -hmm. yung mga MSG, synthetic MSG natin. no? So, pwede pala. Itong ilagay o yung agamitin, itong mga fresh, no, hindi lang pala yung puro mga dried. At talagang lasang-lasa na. So, nilagay na po natin ang ating, ating magic chickpeas. Uh, chickpeas. <laughs> ang ating power food. So, ito ay hindi natin to dudurugin, ano? Yes. Kailangan ma-maintain lang natin yung ating pagkabilog. Buo niya. Pagkabuo. Ayan. So, from that, pwede na po natin din timplahan. So, meron po tayong pruniper yung ating garlic powder at yung ating mushroom powder. So, pampalasa po siya. Then, actually, i-adjust natin kung lalagyan pa natin na ating salt mamaya. Mm -hmm. Ayan. So, medyo mahilig po kasi sa garlic. Ang mga tao dito, kaya medyo dinamihan namihan ko ng ating garlic powder. Kahit wala nang asin. Opo, oh, kahit wala nang asin. So, uh, yan po yung ating uh, teaspoon ng ating cumin. Ito yung medyo mag-aamoy ano siya eh. O maglalasang curry or something spice talaga na, na ating recipe today. Amoy, amoy pa lang mm -hmm. talagang. the <laughs> si cumin. Ayan. At syempre yung ating tomato paste. Ito ba ang magpapapula rito? Magiging yes. pula to, no? konti po natin ating water. At syempre, yung ating turmeric. Half teaspoon po nating na turmeric. Ayan. So, pwede naman din pong fresh yung ating gamitin. Or pag may naka-ready na kayo na powder, pwede, pwede din naman po. Ayan. So, medyo pakuluin lang natin ng konti at pwede na natin din isama yung ating uh, yung ating spinach. So, ganun lang po. So, pwede din natin samahan po nitong ating oyster o vegetarian oyster sauce. Yeah, so, so, at least a teaspoon para kahit konti ay may uh, ito po kasi medyo manamis-namis na ano ko eh. Halo na. So, dahil makamatis po siya ay para siyang ano, Spanish uh, mm -hmm. style. So, kung kayo po ay may mascovado sugar or coco sugar, Panis parang medyo Italian. may matamis-tamis lang po, ay mm -hmm. eh, pwede din po nating haluan. Okay. So, ganun lang po kadali. Actually, itong recipe po na ito, pwede po natin siyang samahan o ibalot sa ating wrapper, mm -hmm. yung tortilla wrapper, pwede din po natin gawin siyang... Uh, isama sa ating salad, uh -huh. no? Pwede din po siya gawin. So, pwede po, po siya i-modify, actually. Mm. So, ngayon, titikman po natin kung okay na po yung ating lasa o yung timpla po ng ating chickpeas. Ayan. Sa so, anong gusto, gusto mm. nating nga uh, ano nito? Medyo tuyo-tuyo? Opo, or um, pwede din naman natin lagyan pa konti, sir, since um, ilalagay po po natin itong ating okay. spinach. So, sarap, sir Wilson. Anong, uh, no need to put salt? salt. yeah. Kasi nandun na yung lumabas yung lasa. Talong higit yung ating kamatis. Mm -hmm. Tapos, good combination po nung ating uh, chickpeas. So, ngayon, sasamahan natin lastly, yung ating chili. Medyo pampakiliti nga po Pantagana. natin, no? Oh. <laughs> Lalong higit sa mga mahilig sa maanghang, pero... Lagi natin sinasabi, in moderation pa din. ba? Diba? So, na, nung nakaraan na topic po natin yung GERD. So, na-mention po doon yung mga medyo spicy na pagkain. eh, talagang mm -hmm. limit lang. So, isang sili lang nilagay natin. Yes, isang sili lang po. O, oh, mabango pa rin kahit yung isa. Totoo po. Mm -hmm. At then, finally we can put na po yung ating, ayan. At yeah. least two cups or 200 grams po ng ating baking. power leaves. yes peanuts. Peanuts, peanuts, peanuts. Ito yung gusto ni Papa eh. Mm -hmm. Sama <laughs> <po> ba? <laughs> Ayan po. So actually, kapag nakabuo po natin to, ito po per serving ay aabot po ng at least 145 grams lang po ng ating ah, calories, mm -hmm. yung ating per serving po ng ating uh, chickpeas with tomatoes and spinach. Mm -hmm. So Uh, hintayin lang po natin na medyo mag-shrink siya. Then, pwede na po natin patayin yung ating... Tikman ko lang po kung okay na yung ating cheese. please. So, habang ating pong uh, pina-final ito, pina-final touch at ating... Mm -hmm. uh, uh, niyahanda rin para kumpirmahin natin na talagang masarap. Yes. Ating <laughs> taga-taste, ano? Taste you know, natin ay uh, panuorin po muna natin itong ating mga patalastas sa ating uh, hospital. Ito ang mga available services ng Adventist Med para sa ating new normal setup. Ang outpatient services is open to serve you. Pero walang walk-in, please call to set an appointment para sa inyong face-to-face -face consultation. Kung hindi kayo makararating, you can have your virtual consultation gamit ang aming telemedicine. Ang aming dental services is ready to serve you. Same with our physical therapy And rehabilitation. Once again, no walk in. Please set an appointment. Here are the services you can have at the comforts of your home laboratory services, immunization services, PT and rehab home care. You can even have your medicines delivered at your doorsteps through. medicine delivery. Meron din kaming drive through services for laboratory and immunization. For meals, snacks, and more na siguradong nutritious and delicious, here's our healthy bites. We are open for takeout. <laughs> for your convenience, you can have it delivered or picked up. Let's go to... Ayan po ang ating mga patok na patok na servisyo. Proven and tested at masasarap na mga produkto do po dito sa ating Adventist Medical Center Manila at sa ating Healthy Bites yes. vegetarian restaurant. At ngayon po. Tawagin natin ang ating mapalad na tagapagtikim ng ating niluto para kumpirmahin, no? Kung okay ba papasa kaya? Masarap, masarap talaga ng ating uh, inihanda ngayon. Tawagin natin si Sir Andy Casel. Yeah. po ang ating Ah, uh, chickpeas with tomatoes and spinach. Very easy, affordable, and nutritious. Tingnan natin kung delicious. <laughs> Ayan po. What is your comment, sir? Kamusta? Salak, ma'am. Uh -huh. Tomato and the spinach. Uh-huh. They mix well. Uh -huh. It's fresh, it's crunchy, it's juicy, hindi siya overcooked. And the beans is saktong good for protein. Mm. yes. Ayon. Thank you. Thank you, Sir Andy. Thank you. Thank wow. You. So, talagang pasado. Pag uh, ka talaga ng garbanzos, so, hindi mo talaga maiwasang umuya ka talaga. Totoo <laughs> <laughs> <Numuya, laughs> mo siya uh -huh. at nanam namin. Yes. And because of these uh, other ingredients mm -hmm. no, na nanuot doon sa loob ng ating chickpeas o nung ating garbanzos ay yes. talaga namang napakasarap. Wala na tayong nilagay na asin, Sir Will, so yeah. take note so, on walang that. Walang asin po. <laughs> walang asin, walang mantika, mm -hmm. hangka pa. Talagang mga huh? as much as possible fresh kung yeah. po pwedeng gamitin. So, wala pa po tayong 30 minutos, ano. Yes, Atakos very easy. Natin ito, napakadali po. Kaya mm -hmm. yung mga nag-iisip pa kung ano ang inyong tanghalian o ang inyong hapunan mamaya, iyan yes. na po reviewin nyo lang ang ating mga ingredients at uh, magkaano magkano ito uh, nagastos lang natin mm -hmm. dito. Actually po, uh, papatak lang po ito ng 100 pesos. Wow, napakamura. Yes. Napaka Since no? yung ating nabili pong carp garb garban sauce ay in can po nito ay 24 pesos lang. Mm -hmm. So yung ating kamatis sabihin po nating 30 pesos. So for 5, 4 to 5 pieces, mm -hmm. 'di diba po? At syempre, yung other na mga ito, sangkap na to talagang may kita naman sa ating kusina eh. Mm -hmm. So halos hindi na tayo kung available, hindi na tayo bibili eh. So, ito lang po talaga yung pinaka bibilhin Less than 100 po yung ating... Good for? Ilang tao na itong po. So, uh, isang bowl natin that's ito? That's good na for 2 to 3 persons. Ayan, Ayan so, po. po. Kumusta yung anghang pala? Kamusta? Andy. so Andy, nasiniting ka ba sa anghang? <laughs> sa hindi masyado. <laughs> sa akin, saktong-sakto lang eh, kasi ako mahilig sa maanghang. So, kung gusto nyo po maanghang, eh, hahanapin nyo na lang yung ating sili, no? Yes, pwedeng-pwedeng niya ni adjust or pwedeng... Or dagdaga ng sili. Chili po, powder, buduran po natin. parang kulay pas... Pasko? Parang kulay, kulay holidays na rin, ano? Ayan, pwede po siya Simula additional muna. menu sa inyong uh, Pasko na gaganapin sa mga celebrations year, po natin. Or year, end celebrations. Yes, yeah. Very Feel simple, free. no? Uh, kapag ito po inyong gawin, itag lang po kami ang ating Adventist Medical Center Manila para po din natin at ma-feature din po sa ating program. Sigurado Ayan po. yan. Gagawin niya ng ating mga taga-subaybay. Yes. So, bago pa natin hilingan si uh, Ma'am Miles ng isang uh, panalangin, narito po muna ang isang uh, talata na gusto nating iwan sa inyong lahat. Matagpuan uh, po sa 1 Timothy chapter 4, verse 6. Sabi po dyan, if you point these things out, To the brothers and sisters, you will be a good ministers of Christ Jesus. No? Mm -hmm. And, ano sabi yan? Nourish on the truth of the faith and of the good teaching that you have followed. Mm -hmm. Totoo po yan. Ano? Napakainam na uh, wala tayong ibang hangarin mm -hmm. no? kundi ibahagi kung ano yung katotohanan, yes. ano yung nakakabuti at ano yung uh, uh, mabubuting turok mm -hmm. sa ating mga kapwa. So, nawa, ito pong ating Lifestyle Medicine Kitchen. Simula nung tayo nagpasimula, ay ganito pong naging resulta at epekto sa inyo. Ang ibahagi, ang uh, uh, katotohanan sa mga mm -hmm. simpleng lutuin, sa mga malulusog na lutuin, at sa mga uh, guilt-free. Guilt yeah. So, talagang pahahabain ang ating mga buhay, My. pagkasama nito sa ating lifestyle. Yes. Tingnan natin yung mic sa isa pong panalangin. Okay po. Tayo po ay manalangin. O dakila naming Diyos, kami po ay nagpapasalamat sa pagkakataong muling ipinagkaloob sa bawat isa, nakasumpung po at natuto ng panibagong recipe. Dalangin namin, Aman, na sa pamamagitan ng recipe ito, ay mas bumuti ang kalusugan at kalagayan ng aming mga viewers nasaan man po silang lugar, sila po ay pagpalain at ang kanilang pamilya, ganun din naman ang kanilang mga hanap buhay. Nawa, ito po ay maging isang aral na mas piliin ang kung ano pong makabubuti na mga pagkain sa araw-araw pong uh, paghahanda at pagkain. At ganun din naman, Ama, nang sa gayon, ang bawat isa ay lumakas at sama-sama pong makapaglingkod sa inyo at tapat na maghihintay. Pagpalain po, ang aming mga manu manunood uh, na sila po ay protektahan, samahan po sa uh, buong araw na ito. Maraming maraming salamat po sa buhay at pagpapalang ipinagkakaloob. Ito ang aming dalangin sa matamis na pangalan ni Jesus. Amen. Amen. Maraming salamat mamay yes, sa iyong thank you. Uh, preparation, thank you. sa iyong paghahanda at sa pagtuturo itong ating chickpeas with tomatoes and spinach. At yan na naman po ang isa nating edisyon ng ating Lifestyle Medicine Kitchen hanggang sa susunod po ling Martes. So, pumuli yes. ang inyong lingkod, si Wilson Sia nagsasabing, Lifestyle is indeed a medicine. Maraming salamat po and God bless.